pwede na tayo mag-swimming. Kung ayaw mo dito sa kabila, doon ka sa isa. Doon sa kabila. So, may swimming pool na tayo. Joke lang. Septic tank po yan. Okay. Hello. Ay, magandang hapon mga nangay. Nandito tayo ulit sa ating balay biyaya at nagsimula na tayong septic tank. Yan. Nag-okay tayo nung isang araw. Tapos ngayon natapos na siya. Ngayon nilalagyan natin siya ng asintada. So explain ko yung paano yung arrangement niya. Paano yung kung ilang butas, kung ilan yung digestive chamber, saka yung leaching chamber. Kasi ano yan may mga chamber yan, chuba-chuba. Akala ko isa lang. Kaya pala may ganun. So, explain natin para maintindihan nila. Okay, yan para pa nagpapagawa sila ng septic tank, makakuha sila ng idea. Okay. Yan si Brother Danny and si Mike. Okay. So, yung blackboard natin, itong dingding muna. Yung sa plumbing code, kasi di ba may building code tayo, meron din yung plumbing code of the Philippines, yung mga code sa mga sanitary, sa mga ganyan. Kapag, ang natandaan ko, kapag 3 bedrooms, ang kailangan na capacity ng septic tank natin, kasama yung leaching chamber, dapat nasa 1,000 gallons siya. Okay? Pag 4 bedrooms, saglit lang po kung nanginginig. Pasensya na, ang tangkad kasi ng asawa ko tapos ang tangkad ng blackboard niya. Kapag nasa 4 bedrooms, naman nasa 1,200 gallons. Alet? Ano? Yan. 3 bedrooms, ito yung sa plumbing code na natandaan ko. Okay. Yung I-check natin yan kung tama. Kapag 3 bedroom, nasa 1,000 gallons dapat yung capacity ng septic tank. Kapag babata ng 4 bedrooms, ito residential to Ano lang siya sa residential apartment, ganyan. Pag 4 bedrooms, kailangan na yung capacity ng ano natin, ng Septic tank. Septic natin nasa 1,200 gallons. Okay? So yung design natin ganito. Yan, 3 chamber siya. Ito yung digestive chamber. Yan tawag nila. Ito yung leaching chamber. So ngayon, ang sukat nito 3 meters. Okay? By 2 meters. Okay. Regardless ng capacity or? Hindi, yun. I-compute natin. Okay. Yan. So ito, 1 meter siya. 1 meter siya. Nakahati siya sa gitna, tapos meron tayong manhole dito. Manhole. Yan. So dito mapupunta yung inlet. Inlet galing sa CR. Okay. Inlet yan. Tapos ito yung magiging papunta rito. Yan. Tapos ito yung palabas. Lalabas siya? Saan siya lalabas? Papunta. Ito yung kasi ito yung paglabas, ito tubig na siya. Okay. Ito yung magiging water level natin. Itong water level na to, ito yung slab natin sa taas. Ito yung sa baba. Itong space na to, air space tawag dyan. Dapat to nasa 0.3. Ba't kailangan may airspace? Kailangan may airspace ka para hindi mag-backfire yung tubig. Okay. So yung inlet natin, itong inlet. Ito yung outlet. Yung height ng pipe na to, yung inlet, dapat ito mas mababa siya ng 1 inches or 2 inches. 1 to 2 inches. Kasi Para bumaba. Pag ito mataas compare dito, Hindi siya yung tubig babalik mag-flow. dito. Babalik dito. So dapat ito mas mababa siya, tapos ito mas mababa din. Around 1 to 2 inches lang. So para ito yung dito yung mga slab, diba? Tatlo yung chamber natin. Pagpasok sa unang chamber, kung may makalusot na konting slab, pupunta rito sa second chamber. Tapos pagdating ito sa third chamber, kasi ganyan yan yung mga pipe natin. Yan, inlet. Ito yung outlet natin. Ito yung outlet. So pagpunta rito sa third chamber, tubig na lang siya. Saan pupunta yung tubig? Sa lupa? Hindi, sa ano yan, sa drainage. Yung sa disposal. Sa drainage. Paano hindi amoy poops yun? Ay, sorry guys. Hindi yan. Tubig na lang yan siya. So dito yung mga slag. Kung may makalusot man dito sa second chamber, okay lang. Pagdating sa third chamber, tubig na siya. Paano siya nalilinis? Hindi, nabubulok to.
Kaya dapat to hindi malalim masyado. Dapat yung height nito at least 1.65 lang. Kasi pag sobrang lalim siya, pag sobrang lalim yung septic tank, hindi yun advisable kasi hindi mabubulok yung dumi. So dapat nasa 1.65 lang tapos meron kayong airspace na 0.3 Okay. para hindi masyadong ma-pressure yung tubig, hindi babalik. Okay. So all this time, akala ko ang septic tank, isang malaking Hindi. parang swimming pool lang siya. Ganito ang ang requirement ng DPWH. Okay. So nagbuhukay na kami ng septic tank pero umuulan na. Hindi kita sa camera. Pero umuulan na. Sana hindi naman mahulog. Ginagawa nila Kuya Danny ng paraan ngayon para hindi mahulog. We'll see kung ano mangyari. Maaraw na sana kaso yan. Silong muna? Silong mo na, Van. Baka magkasakit kayo. So, this is one of the problems right now. That's the downspout from the roof. And hindi pa namin siya nilalagyan ng tubo. So, diretso siya sa baba. At maaari niyang punuin ito kung hindi magtigil ang ulan. So, nilagyan ni Brother Danny nung harang doon para kahit papano mabawasan. Pero kung mapapansin nyo, nahuhulog na yung lupa. Nag-start na siya. Yan. Can you hear that? Kumukulog. Actually po, ngayon kami nagpahukay ng septic tank kasi tapos na yung bagyo. Although mayroon namang parating na panibago pero malayo siya sa Palawan. Kaya ngayon kami nagpahukay sana. Pero maulan pa rin pala. So, ganyan talaga. Kapag maulan, kung meron kang exterior na external works, no, stop talaga yun. Pero, we'll see. Ganun naman talaga what to do, diba? Yung sabi sa Dubai lagi, no? What to do? What to do, Yani? What can we do? Wala kang magagawa. We'll just let it be and then adjust na lang tayo. Huminto na yung ulan. Tingnan natin kung ano nangyari sa ating mga kasamahan. Kulang, no? Okay, so balik ulit si Brother Danny. Praise God, hindi naman naging swimming pool yung aming what do you call this? Septic tank. Ayan. Konti lang naman yung tubig. Kaya masyadong grabe. Okay. Or 170. Hello mga tangay, we just came from Driveway Bakes. If you don't know Driveway Bakes, it's a bake shop at home, no? Ano ba yun? Home bake shop. And it's owned by a young entrepreneur. Her name is Kat. And we bought our K-Buns from them. Masarap po yung kanilang K-Buns. Na-feature na namin ito before. Pero kaya tayo bumili sa kanila, aside from favorite kasi namin, talagang masarap yung K-Buns nila, is because they have a good cause, you know. So they are selling their products, and part of the sales of their products will go to a fundraiser because gusto namin mag-celebrate nung aming 1,000 subscriber milestone. Salamat po mga tangay. But hindi namin nagawa yon last time, kaya ngayon namin ginagawa. Pero we also have tangays who are affected by the typhoon, like si Ron Ray, no, yung Macmillan family. Meron pa silang family na hindi nakakontak, so Lord willing makontak na nila soon at wala naman nangyaring masama. But it's a special milestone for us, and we're celebrating it with all of you. So this is in celebration of our 1,000 subscribers. 1,000 na tayo. Salamat. Salamat po mga tangay. So, celebrate kami ay ano to? K-Buns. Okay, so ganito siya. Yes, it's delicious. Apo, tigi-isa tayo. Yan. Yan. Driveway Bakes. Parang starfish. Ayan. Sige po, tigi-isa po tayo. Salamat. Just let me know kung anong lasa. Wow! Starfish. Bagong luto. Sige, go, go, go. Ayan.
Special yan. Aba, masarap po. Ito sa akin, buo. Ayan, buo. Ayan, meron pa. Okay. Akin na lang tong tostado. Yun. Hindi po, binili po natin sa Driveway Bakes. Tapos, kasi nagre-raise din sila ng funds para dun sa mga nasalanta ng bagyo. So, yung portion nung bayad sa kanila, i-donate nila. Whoop! Naku, nahulog. Sarap po. Super sarap. Yan, favorite. Ito sa akin. Kasi tostado. Gusto ko tostado. Okay? Yan. Okay din? Okay din? Masarap? Malutong. O, sige. Hindi po to sponsored. Binili po namin to. But we try as much as we can to support local, no? Alam naman po natin na yung negosyo sa buong Philippines, no, ay apektado nung pandemic. So, we try as much as we can to support local, especially those with good causes. So, yun yung talagang mas malapit sa puso namin. So, Driveway Bakes po, I'll put the details down below. Para kung nasa Puerto Princesa kayo or Palawan, nagde-deliver din sila sa iba't ibang parte ng Palawan. So, yun. So, ganyan siya sa loob. Yan, sarap. Super sarap. Highly recommended. Yan. Pwede na tayo mag-swimming kung ayaw mo dito sa kabila. Doon kasi isa. Doon sa kabila. So, may swimming pool na tayo. Joke lang. Septic tank po. Yan. Good morning. Hello mga tanga. We're here at Welcome to look for Mama's shower. Gusto kasi namin maka-black. Akala ko Bix black. Kailan po magkakaroon ulit? Marami sigurado lang, may hirap ng truck ng ano yan. Pero ano po ito? Mixed? Mixed na po ito? Mixed na po siya? Hindi po, yun po kasi pang single point design. Ito yung dalawa, di ba? Pero ito? So, out of stock po? Out of stock po sa ngayon. Ganito na lang. 2024. Sabagay ito, pwede mo naman po ito lagyan din ng heater. Okay, paano po gagana yun? Yun na nga, single heater lang. Pero bibilihan mo na lang siya ng, ng hand shower, tapos rain shower. Kasi ito bar lang. So, sabi ni Kuya, pwede rin daw mag-mix and match. So, kung gusto mo talaga ng black, mayroong mga shower heads na rain shower na hiwalay, ano. Pero ang mangyayari nun, mas mapapamahal. And then, hindi rin kompleto yung stock, no? Out of stock yung iba. So, ang mangyayari, napamahal ka na, hindi pa kompleto. Since out of stock yung black. Kailan kayo magkakaano yan? Try namin yung satin finish. Maganda rin to. Rain shower. Pero, mahal. Tun. Kasi may mixer. So, yung room ni Mama, for sure in the future, no, magpapakabit ng heater. So, kailangan nakaabang na meron kang pangtimpla. Okay, final answer. Final answer na po. Matapos kaming makalibot dito sa wheel ko ng mga 65,000 times. Ito na po, yung napili namin. Wala nang bar. Kasi out of stock na. Yung ganito sana yung bibilhin namin. Ganito. Yan, yung may mixer siya. Kaso, pinakyaw daw ng isang customer just last week, no? Nung tinanong namin kung kailan magkakaroon ng bago, wala silang mabigay na date. Kasi syempre, pandemic, hindi naman ganun kabilis makapagpadala ng supply. So, ito na lang. 2.9. And then, yun, 3.8. 3.8 siya. Mama, pasensya na, wala ka na yung parang rain. Tawag ba dun? Rain shower. Yun sana yung gusto namin. So, yun na lang. We'll make do with what we have. Mahal din kasi yung yun. Parang 10,000 din. At least ito, medyo mapababa natin ng konti. Actually, over siya ng budget, no? Pero ganun talaga eh. If you're trying to go for a certain look, you'll have to pay extra.
So, this is Brother Mario and June. So, ano pong ginagawa natin? Yung ginuhit nyo? Ito po yung ball, ma'am. Okay. So, yung guhit na ginawa ninyo? Yun po ang magiging sintro. Okay. Sandro yan, sandro sa may guhit. Yan ang guhit. Atras. Kundi pa. Kundi pa. Oops, sobra. Saan sisira? Meron yung sisira. Tawagin ka po. Sige, lang. Sige, sir. May space, no? Ito, may space. Okay lang yan. May cover pa eh. May cover niya. May importante ko ba? Bawal ba na may space? Hindi naman. Ay, wait. May ano siya? May linya sila dun, oh. May mate niya. Parang mababa siya, no? Yan na yun. Oo, ito na. Hindi na pwede atras. O, hindi ba po, sir? Pero Pero pwede ba? les, tapos yan sa butas. Gawa na ito ang sintro. Sintro ng butas yan. Ito pa. Sige na, pag nilagay yung takip kayo man. Okay lang. Kunting space lang. Hindi naman pangit tignan. Oo, okay pa, sir. Okay pa rin. Kaya hindi naman siya ano eh. Kahit di siya nakadikit. Opo, okay opo. lang. At least mas Kaya ito po sana tayo, no? Yan. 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 Slim pala siya, no? Okay na. Tapos, simento na lang ang kulang. Saan po sisimentohin? Galing. Opo, ma'am. Para magkalibid po ito. Pag ano na kunti ito. Pag ano na kunti, oh. Para ma-adjust siya. Pati yung pagganto niya. Ilibid. Ilibid po yan. Ah, so, tatanggalin po ulit? Opo, sisimintuin ko. Maguguhitan ko lang yan siya, ma'am. Ah, Yun yung pinaka, ano niya, pulmahan. parang guide. Guide po. Okay. Kailangan po magsentro yung butas. Kung hindi, Les po, ma'am, les. Hindi magpasok yung yan. maraming salamat Magamit na po. po ito. I'm so happy magkaka-CR na. Super, super duper happy. Pero lalagyan pa ng wax, di ba? Patong po dito. Patong lang yan. Bali yung semento po yung pangdikit. Opo. Yan na, parang di siya mag-sud-sud. Ba't niyo po nila ginrinder? Para magkapit. Kapit po, ma'am. Kasi smooth siya, no? Opo. Ano na niya? Parang lumiit siya tingnan. Yung toilet bowl. Hindi ba? Yan. Pag may takip na, okay. Bukas po natin ipalagay yung mga takip na yan. Bukas pa rin po yung mga... Mga takip po. Tsaka yung mga... Ano, yung tubo. Ano yun? Yung mga pipe. Opo, ay, hose na lang po yan, ma'am. Hose. Yun. Bukas na lang yan. Siguro po yan. Talaga alam mo yung tawag sa pipe or tubo or whatever. Paalala lang po, hindi po ako engineer, wala po akong experience sa construction. At hindi ko rin kiniklaim na may alam ako sa construction. So, wala pong nagaganap na gano'n sa unit. Ako po ay isang may bahay. At we're just chronicling our home build journey, and along the way we're sharing our experience and teaching people as well, in case that they're experiencing what we're experiencing. Ang galing talaga i-explain ko na andito pa talaga sa bahay.
So, yun po kasi napansin ko, yung isa nating gabay, no, sa Ruroy Pinoy OFW, sabi niya, this vlogger has level 0, ano yan? Something, I'll put it here. Wala po talaga. Yun ay katotohanan. Wala akong kaalam-alam sa construction. At tayo ako ay natututo rin along the way. But the good thing is my husband is an engineer, so he knows what he's doing. So if you notice that in our videos, I only ask questions. And whenever I'm sharing my opinion, it's all about, it comes from a user's point of view. Ayan. So okay po, clear po yun. Kung hindi pa rin clear, punta po kayo sa about page ng video namin so that you'll know what our channel is about. Ayan. So thank you very much still for watching. Kasi napapansin niyo yung mga mistakes ko. And yan, sama-sama tayo matuto. So that's it for us this week. Before we say goodbye though, I'd like to leave with you a word of caution from our Tangay Primitivo Gatus. They are building their house as well, but the problem is they first installed their tiles before they did their ceiling. When the guys did their ceiling though, an equipment or a tool fell on the floor which damaged their tiles. Abbott said that in order to prevent this from happening, make sure to finish installing your ceiling first before you do your tiles. And if you're working on something and you're using your tiles, make sure to have a rubber mat or a carton to protect your tiles. So thanks again for spending time with us. We'll see you in the next video. God bless!